Let's go guys, no? Saan nga ba tayo pumunta ngayon? Tayo po ay pumunta ng Pusurugyo, Pangasinan. Jadi ay tayo mula dito sa bayan ng Taig sa Pangasinan. Pangasinan din ang Astrola. Sa may barangay Palakpalak. Palakpalak, Pusurugyo, Pangasinan. Ayan ito ngayon sa bayan ng Tayo. Sa may barangay Baramuto. Biyahe tayo ng mga 48 minutes. Ang Pusurugyo ay sa talinglayan ng Pinalunan sa Pangasinan. Pinala ang Pusurugyo sa Pusurugyo Pagkupat. Katabing bahay dito ng Sitong Pangasinan. One word lang po yung pangalan na Dongs Downtown. Kaya yung Dongs Gonzales. Okay, isla lang po ako guys, no? Sa inyong kaalaman, nagtitig lang po ako dito sa Pangasinan. Halos sa kalahating mga bayan sa Pangasinan ang aking nagtitig. Magmula po dito sa Ulidan, Balundaw, Rosales, Layun, Atividad, San Vicente, San Culas, Basigan, Iyasis, San Manuel, at Pinalunan, Pusurugyo, Quezon, Manawag, Lawak, Daneta, Malasigi, San Carlos, Bautista, Bayangban, Alcala, San Tomas. Yan po yung mga bayan na hindi kapag guys dito sa ng Pangasinan. Sa katabing bayan naman guys, gaya na Union, dalawang bayan na po ang kanilang dyan. Rosario na Union at saka Agulan. Sa probinsya naman ng Nueva Vizcaya, dalawang bayan din guys ang aking pinupuntahan dyan. Aritao de Vizcaya at saka San Rosario. Sa probinsya naman, sa Andalusia, apat na bayan ang aking pinupuntahan dyan. Tao, Talavera, Iba, Quiapo, at saka Nampupuan, sila pala, isang bayan pala. Sa probinsya naman ng Tarlac, isang bayan na ako sa Kanya.
barangay Inuman pa lang. Naalala ko na. Kung hindi na sindiro mga tao dyan. Hindi siya kagaya sa barangay Alak. Hindi. Kasi sa barangay Alak, alak talaga dito inom. Sa Pusurugi naman, barangay Inuman, tuling na lang. Dating pangkulang araw mo hindi nang tawag lang ay grabe yung init sobrang init ng panahon nagkakabutan naman daw, yung tulay na daw maraming pinagwento sa akin itong maganda yung tulay ng Masingan, Santa Maria yung kalakasan ng CCTV stream ng araw yung marami daw pumatay dito ng mga armado ng araw pero ngayon kasi hindi na malakas bilib talaga ako sa mga mga tingin mga UPS na nabilib ko kaya ganito kalakas yung tirik ng araw talaga nagtatrabaho talaga balikan lang tayo guys, no? Ayun to Pusurugio
Grabe, napakainit. Galing ng swimming siguro ko kung sa Pangasinan, kaya talagang nakapaganda ng negosyo ng mga mayayaman doon sa area. Sa crossing ito. Ingat po palagi sa ating mga malinaw. Pero kahit anong pag-ingat mo talaga sadyang may mga pagkakataon hindi na pinakakas. Kagaya kagabi, gusto ko na yung motor ko kagabi. Nakapark na sa bahay, akong kasi pang nakasagi. Bumangga yung nakasigil na motor sa bahay ko. Pero isang langkal lang yung pagitan ng motor ko. Doon siya dumaan, tapos siya natumba. Nakainom yung driver. Siguro dahil naalak ko yun. Kaya mas mainam na kung nakainom, kung nalang balik talaga.
makalong Singgan na tayo guys, no? Lapit-lapit na rin tayo sa Kauntaringan ng Singgan sa Pinalunan, Pangasinan. I-search nyo lang po ang Dongs Download. One word lang po yun, ha? Dongs Download. O kaya naman Dongs Gonzales. Yun po ay magkaiba ko rin. Magkaiba rin. Dongs Gonzales. Iniikot ko po ang halos kalahating bayan ng Pangasinan. Guys, kayo nabenta labang po sa akin. Iniinit ko po ang mga bayan na ito sa Pangasinan, Mahingan, Pangasinan. Nagbibigyan din ako sa San Quintin, Pangasinan, sa Tayog, Pangasinan. Yes, tayo nakabase tayo dyan. Pangasinan, Natividad, Pangasinan, Santa Maria, Pangasinan, San Manuel, Pangasinan. Nagbibigat doon tayo dyan sa Villosis, Pangasinan, Rosales, Pangasinan, Santo Tomas, Pangasinan, Angala, Pangasinan, Bayambang, Pangasinan, San Carlos, Pangasinan, Bautista, Pangasinan, Malasig, Pangasinan. Nag-ipon din ako yan. Siyempre sa Ordaneta City, Pangasinan, Pinalunan, Pangasinan, Sison, Pangasinan, Pusurulyo, Pangasinan. Kagaya sa pumunta natin yan guys. Manawag, Pangasinan, Mangaldan, Pangasinan, Lawak, Pangasinan. Yun yung mga bayan na aking pinupuntahan guys. Pinikot ko na yung mga bayan na yan. Pagig sa mga karapit na isa rin, pupunta rin ako guys, no? Para sa pagig mga wifi sa mga cellphone board guys, no? Mga depiction sa cellphone, nag-uwiran ako guys.
malapit na probinsya ng Pangasinan, pupunta rin ako. La Union, Rosario, La Union at saka Abu La Union guys. Yun lang ang kaya. Masyadong malayo na hindi ka. Sa probinsya naman ng Santa Fe, Nueva Vizcaya, dalawang bayan lang silang kaya mapuntahan dyan. Una, siyempre yung Santa Fe, siyempre yun ang daan tayo sa Maliko. At saka Marilao, Nueva Vizcaya. Sa probinsya naman ng Tarlac, medyo marami tayong bayan na pinuntahan. Siguro may mga dito. Kaya na lamang ng bayan ng San Manuel Tarlac, ng Quezon Tarlac, Panis Tarlac, Tiruna Tarlac, Manao Tarlac. Ay, Rapos Tarlac pa pala. Nakit na bayan ito ang ating puntahan sa Tarlac. Siyempre, dalawang bayan dito na Nueva Ecija. Kung saan nga bang bayan ang ating puntahan sa Nueva Ecija? Una dyan yung Lupao, Nueva Ecija. Pangalawa naman yung Pagadaran, Nueva Ecija. Pangatlo naman ay Inda, Nueva Ecija. Pang-apat naman ay Bulupok, Nueva Ecija. Pang-lima ay ang Nagpuran, Nueva Ecija. Sa mga nais magbenta po sa Facebook, nakikilala mo pangalan ng Jones Download. One word po kayo kaya Jones Download. Kaya mag-comment kayo sa video sa aking YouTube channel. Kaya na yung mga Facebook. So, hindi tayo sa mga yun naman sa Binalunan, Barangay Palares. Pag ganun natin ang highway ng Binalunan, lagkit na lang yan. Pag nasa highway ka kasi dito, malaking kalsada, yung 20 kilometers sa bigla. Pero kung barangay road yun ako, matagal talaga. Lapit na tayo sa rubber ng Binalunan. Buti naman wala yung inis, no? Sakit ang balat ko. So, kailangan natin pumayos talaga kay Mir. Hindi na dapat ang pera ang hanapin natin kayo. Hindi malapit na ng pera, apa eh. Binalunan, baluarte ng mga Biko, hometown ng Governor. Dito na tayo sa town proper ng Binalunan, sa Pangasinan pa rin guys, no?
hindi naman tayo lumipat ng probinsya ngayon. Kaya nakaraan, tayo, kuya ko, nag-Lucia. Ngayon, Pangasinan to Pangasinan pa. Malapit lang yata matapos dito yung ano, baliparan dito sa Binalon, Pangasinan. Dito rin pwede mag-aaral yung ano, nais maging piloto, ano. Merong eskwelahan dito si Governor Vico, WCC. Ramon Cake with the Bird. Yan ang governor ng Pangasinan. Kalaban niya ngayon ang dati ng governor dito, si Ugi. Mados Pino Junior. Mahilig ko sa mga Pangasinan, mga junior senior saka Luzon. Kasi yung dating governor dito, Amado Espino Senior. Malapit na tayo sa highway ng Pangasinan. Saan? Diretso na tayo papunta sa Sorobio. Sa Pangasinan. Malapit lang itong mga pinabiyahe namin dito. Hindi ko pa naiyak yung mga biyahe ko lang ano, Pagilip Tarlac, Cement Tarlac, Bawak ito, Pagkasinan. Mga rin, mga karikado. Meron pala kang Victoria Tarlac. Masakit lang sa point talaga ng ibiyahe ka naman pa minsan maintenance din ng motor. Mga 2 gulong na rin nata ako. Nasa highway na tayo dito. Kaya Binalonan, diretso na tayo sa Sorobio.
Ito ang daan pamuntang bali ka lang Manila, i-umakas ka dito. Dahil dito lang ang daan. Dito na lang utuan ka ng Biskaya. Kaya lumamig na kami. May mga baryo-baryo pa sa paglulis ko na malayo sa bayan. Pero ako naman ng barangay Magpuliyak. Medyo malayo sa bayan. Malapit na tayo guys sa South Rubber Mansion. Ari ang kanilang munisipyo guys, mapalaki na. Nakaliwa ka, diretso sa may Lagpas sa School. Mapakapati yung
marami na nakatira sa Pangasinan. Kaya mas bata rin po ako guys. Kawayan, mas bata. Ito na yung ano, palak-palak to, barangay palak-palak. Nakuha natin dito sa may Pusurubyo, sa barangay Palak-Palak, Pusurubyo, Pangasinan. O tara guys, back to base na tayo guys, back to tayo na tayo guys na. Let's go!